ang mata at buong katawan. Ihahatikip sa pangarap mo. Centrum Advance, adagang di magkukulang. Sabi nila, just like that. But the upgraded version ng probiotic drink niya, upgraded din from mutla na hapon. Dutch Mill Delight. It has probiotics plus prebiotic fibers for a healthier tummy and stronger immunity. Dutch Mill Delight. Approved na. Pagdating ko sa mama, kulitis ka ba lahat? Yung ba niya na naman? Sumabit ko sa Comics na ba? Thank you for the 3 people here. Thank you so much. Talaga mahal. Hi. Natakam yan. Pag-inipan, Hi, my team. Ang bango. Ang sarap. Kakain na yan. Pag-inipan, silgason. Sarapin eh. For excellence in discount relief and sound. Excellent maglabas ng phlegm with bacteria bago pumasok sa lungs. Excellent in expelling phlegm. Excellent in taste. Thank you for the thumbs up. Freedom prescribed branded Aproxol. Cough with phlegm, ilabas mo yan with Expel. Excellent mag-expel. With aging, nagkakamuscle decay which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold with strength growth na may healthy and Hi, everyone. help build the cycle of strength. Thank you for the 4 people here. Thank you so much. Ang laking akala ng maraming ang basic inhaler with gasoline mula sa panahon kahit saan, basic inhaler. Para sa sinisang tulad ko, solid sa best. Magaling maglinis ng lungs. Kaya mabilis ang gagawin sa proof. Solid sa best. Magaling maglinis at best magmagaling. Dad Connect Tissue Special with Baby's Choice. The number one nail. The best quality ingredients. 100% farm fresh eggs. Wow! Yeah, sarap! Special. Ladies' Choice. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Hi, Manuel. Hello, Manuel. 88 Sports. Bet88.ph. Ano ang hang choice mo? Sarap! Ang hang! Spicy and sweet and extra hot. Only to brown crackers. Choose your own hang. Daddy, up here! Ping! Sobrang sakit? Relax na. Flex deals with Ilcosabay. With care. Panatag ako. Sobrang sakit! Hello, Manuel. Hi. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Flex deals with Ilcosabay. With care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Ma, siguro lang ng sa kabaga na aga. Bakal, pumunta kita. Baka na ako may nakitubig. Tea oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth and hair. Pero no dandruff na, healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Oh no! Taas! What a Similac gains school fast learner too. Aha! Pinatang with water! Similac gains school with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Promise, babe. Hindi ko mapipitin. With that 88, hindi ka pagpipili sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in at out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Love Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa Cheryl. dehydration, Pay attention here, okay. Hi, Lamay. Thank you. Get out of the window, okay. Close the window.
Pay attention. Thank you, Manuel. Hello. Thank you for 4 people here. Go! Go! Hi. Parang upat lang ang nagyadi ah. What? I see Jerry has not stepped, but, what but? What? What but? Thank you for the thumbs up. Thank you. Bye. I see Jerry has not stopped by. Why? What by? Stop by? Stop by off? Is that by off? Never mind. Oh, what? Never mind. Oh my god. Never mind off. What? Ibabalik ko na lahat sa kanya, paano na pa ang usapan na to? Tell me. What is that? Stop by off. Tell me why I'm nothing gonna mess. Ayaw ko man isipin kung di ka pa handa sa susunod na. Oh my god. Oh my god. Something. Thank you, 4 people here. Hana team. Gab. Gabriel. Maging katabi, Gab. Gab. Mag-inom ka tubig ka na buubukan. The butterfly hug is not enough. Effective lang yun kapag kasama kita. So, I want him to be my safety net. Safety net. Someone I can rely on. Hindi ka nila kukunin, naalis na tayo dito. I'm tired. I walk a lot today. I wonder if Sugar is crying. Ikaw ang baliw. Ano?
kung ano yung pinagsasasabi mo dyan. Why is she crying? It's not like that. Why I think of that? Oh my God. Doesn't matter. Hi guys, good evening. Cheryl, how are you doing? I drink coffee and Sabi sa'yo, Miss Mia, maintindihan naman ng mga tao. sit down and feel relaxed. Thank you guys for joining here. Thank you so much. Don't worry about it. People get me. Hindi yun. Halika. Si Dennis. Oh, buhay pa siya. Exactly. How are you guys? Buhay siya. Oh, you want him dead? You want me? No. Yeah. Ano ba? Kapag nagsalita si Dennis, I'm fine, thank you for asking. Are you asking? Good morning there. And US no. girls. Ang problema kasi, parang sa sunod-sunod, yung nagiging sabi mo. Papansin mo? Oh, man. I knew we can figure something out, right? I know. Kaya mo naman, kaya alam mo yun, minsan, baka pwede mo lang tulungan mag-isip. At hindi yung bigla ka nilang aalis, bigla ka nilang nawawala, hindi ko alam kung saan. Saan nagpunta yun? Close kami nun ni Miss Mia eh. Para sabihin niya sa akin yung mga plano niya sa buhay. Thank you guys. Thank you for people here. Thank you for the thumbs up. I miss this minute. Hi, Gemma. Welcome back to Malamida! Wala ba naman mag-share dito? Naalala mo ba yung lugar na to? Okay lang. Tara na! Tara! Tulungan ko na kayo! See you gonna love. Tapos na! Go, Mado! Ito yung bahay namin ni nanay. Tapos Jason, Present. may pa sa baba. Uy, malaki yan ah. Dadaan. Dadaan. Ay, anong wait for me? Namiss mo yung dagat? Magsiswimming si Manong sa dagat. Huwag kang mag-alala kay Manong. Kamag-anak talaga namin yung may-ari. Pinagkatiwala na kay nanay yung pag-manage kasi tiwala naman sa kanya yung mga kapitbahay. So, safe si Manong dito. Ayos ah. Lakas pala ni Nanay Lee. Batas. I like it. Tara, pakita ko sa inyo yung kwarto niyo. Manong, tara. Tingnan natin yung kwarto. Sema, nakakalit mo pa na ibigay ng account number mo para may pasa ko na yung renta namin ni Manong. Hey, di ba lang sa kakatang ko ha? Hindi ko pala bayad to si Patrick. Sa akin bakas ka makaningil. Hoy, ang dami mong demand sa kwarto mo, kaya kailangan ko ipaayos. Kasi yun naman, walang problema.
Nilinis lang namin ni nanay. Tara, tara. Welcome sa inyong bagong tahanan. Wow! Wow! Ito yung kwarto niyo pala. Dito. Ganda niya! Kasi ganda mo! Wow! Nalinis na to Pat-pat! Ganda! Gusto mo? Nandito na ako ulit kami na pero di ba ako ngayon ang magsisimula nito? Sa'yo ko lang naramdaman, ngayon sa totoo lang. Salamat ho. Sobra-sobra naman ito. Hindi na dapat yan nagabala pa. Ay, iniluto ko lang naman yung pinangalan kay Gemma. Yun yung seafood na yan, in-order pa niya doon sa niluto sa kakagay. Itong si Patrick, alam ko na to eh. Madalas kong binabanggit ni Gemma. Ay, kakain tayo kita. Gabriel, show me. Ikaw kasi. Ha? Show me, oh. Mat? Oh? Maju Gonzales, 35 years old. Mat-mat. Ay, Mat. Balitaan ko nga yung nangyari sa nanay niyo eh. Taga saan nga kayo dito dati nakatira? Sa Sidyo Kahilo mo. Sitio Kahilom. Sitio. Ano ba yung pangalan ng nanay niyo? Desi Gonzales, 38 years old. Nanay ni Matmat tsaka ni Patpat. Kilala ko siya. Madalas siyang bumibili doon sa kainan namin noon. Oh, ano gusto mo dito? Kahit ano, wag lang yung pares ni Jason. Wala ka? Pero pag inahay ko, inubos mo rin naman ano. Ako na. honey. Honey? Nanay Lina lang. Yun ang tawag nila sa akin dito. Show me honey. Nanay Lee. Nanay Lee. Nanay. Yun yung kung okay lang sa inyo maging nanay ni Lina. May nanay na tayo. Pwede dalawa nanay. Tawag din natin sa kanya nanay. Okay lang ba, Matmat? Happy day! Happy day! Happy day! Thank you, 7 people here. Thank you, guys. What is... Where is everyone? Maybe they're busy. They're busy. Busy days. Working day. Dennis, baka pwedeng mag-usap muna tayo. Interview na lang kung gusto mo. Dahil sa totoo lang, sa'yo ko lang naramdaman. Boyfriend ni Mia. Boyfriend? Uy, walang boyfriend si Mia. Ang mapagsakin ko si Mia. At itinabata ko siya ng physical injuries. Kahit saktan mo pa siya. Hard. Itinimanda pa rin kita. Isang gabi lang. Mia, take a breath. As a one-night stand. Sapat na sa akin yun para kay... You think hindi ko alam that you were recording this whole time? I'll just have this edited. And everyone, including your followers, will know just how much of a pervert you are. Dennis, I take a nap. mag-friends ka muna, oh. Bye-bye. Ako mismo pumili niya. Thank you for joining. Bye-bye.